Nanay, kailan ka pumunta dito, Nay? Bago gumaling yan, Nay? Bago magpasko daw. Bago magpasko? Masyal-masyal muna sila dyan. Si Nanay dati, nawawalan na ng pag-asa sa paa niya. Kasi papaputol niya na daw. Nasaan sila? Ngayon, sinabi namin siyang puputulin ng paa, ayaw niya na. Napilitan din. Yan. Yan. Tuyo yan. Natuyo na. Dati nagnanaknak yan, parang longganisa. Yung likod oh. Yan, pati yung likod. Yan o. Kasi nanugat na eh, sa gamot. Tapos nung pinunasan lang ng langis, natuyo na. Okay na. Tuyo Nay, ano pangalan mo, Nay? Marciana Marciana. Marciana? Middle Taga saan ka, Nay? Malolos. Malolos, Bulacan? Oh. Nay, papaputol mo pa ba? Yung pang magaling na. Ano ba ito? Yung madali na baka. Sige, Nay, paalam ka na, Nay. Salamat po kay Apo. Apo Nazareno! Apo Nazareno at Apo Angel. Hindi sa akin. Yan. Sa inyo po Eh, sa lahat. kabila, ano ba yung sakit nyo dati? Pareho kaming may natuwa. Ikaw, Nay, ano sa'yo mo dati, Nay? Bago ka nagpagamot dito? Pareho kaming... Katawan ko nga masakit, may natuwa. Binati ka lang, Nay, no? Happy birthday. Ilang taon nyo na pala sakit yan, Nay? Sino po? Yan pa nyo pala bago kayo pumunta. Magdadalawang taon. Ayan, o. Ilang beses lang siya ginamot ng Pong Nazareno. 2 beses. Una, tapos sabi mo medisina ako. Then nagpa-doktor ako doon sa doktor namin. Kami ate, nakabidyo. Ayaw mo akong bigyan ng reseta. Sabi mo, alam mo na yung bibigyan ng doktor. No, yung parang gagabay. Anong gusto mong... Pinicturan. Oo. Pinakita ng manugang ko. Bumili naman ng gamot. Hindi umano, yung gamot niya. Ano nilagay mo? Bakit natuyo? Bumalik ako pagkatapos naisip ko yung sa cellphone kay Suday po, yung kay Willie Ong. Ayan, sabi mo kasi magpamedisina ako, naggumawa ako ng para sa sarili ko. Natuyo sa diba? Suday po. Sabi ko sa iyo, pag may sakit ka pang physical, kahit sinong doktor dyan, gagana. Nakalima akong derma, Diyos ko. O at least natuyo. Hindi mo na papaputol. Dapat mga ganyan Hindi nga gumaling sa derma po, ah. Ha? Hindi gumaling Hindi sa gumaling derma. sa derma. Hindi gumaling sa derma, saan gumaling? Dito. Ano Dito ba gumaling, kinain Nay. Langis. mo? Dito ba gumaling? Dito gumaling. Hindi ko na alam. Nung Nay. pinamedicine Dapat mo. ka ganyan, Nay. Oh. Nakasapatos ka, di ba? Dapat ka ganyan may Nay. Huwag mong ikukulugan na ganyan kasi ngawin mo. No. Ano pa yan, Nay? Hindi ako nakasapatos sa'yo. Hindi, Nay, puputi pa yan. Huwag ka magme-medyas. Puputin pa yan, Nay. Mag-iba pa itsura niyan. Bili ka pa ng isang langis, Nay. Sapat na yan. Pero- Bibili nga ako bago ko Salamat kay Papa Jesus. Pero kung gusto mong agad pumuti, Nay. Sa right side mo, Nay, Pinapasunog medyo ko na ganyan. mayroon pa sugat yun, Nay. Nay. Yung sa kaliwete, kailangan pa yan, Nay. Di ba gusto mong pumuti yan, Nay? Paano? parang bota. Ha? Gusto mo At least, Nay, pumuti? kikinis pa yan. Hindi pa yan ang balat mo, Nay. Babat po sa natin. Gusto mong pumuti agad yan, Nay? Kuha nga likabok. Yung kulay puti. Puputi yan. Mabaho yung pa ni Nanay dati. Parang langgonisang, tosino. Parang tosino. Kakasabaw. Mas matindi pa pala yung sinabi mo na yan. Ilong ganis eh. Hindi lang ganisa, tosino na. Maraming asukal yun. Di pa. Salamat kay Papa Jesus, Oh, Nay. salamat, Nay. Magpasalamat ka na, Nay. Oh, thank you so much. Ilan taon niyo na pala sakit yan, Nay? Kulang 2 taon. Ah. Ay, 2019 eh. Oh, hindi 2 taon. 4 years. 4 years, Nay. 2019. Dami ko naman 20, 1, 2, Pero salamat pa rin sa medisina mo, Nay. At least pinatip pa rin kita ng mga magagamit ng doktor. Pang-anim ka po, Apo, na mediko. Hindi, si Sa Papa Jesus. Derma. Ay, doon ka, yung pangalan namin. no? Siya. Nay, paalam ka na, Nay. Magpapaalam ako po sa kay Papa. Mamaya, di ka pa nagamot, Nay. Baka Nay, dito tingin, Nay. Kahit na. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Pabay ka na, Nay. Bye-bye. Gamutin pa yan si Nanay. Follow-up check-up. See you mamaya.